Hi guys, welcome to another plant video. Hi guys! Welcome to another plant video. Sa mga bago pa lang dito, ako nga pala si Badgie. At mag-a-add tayo ng halaman sa ating green wall. So yung video na to is about talaga sa fertilizers na ginagamit ko sa mga plant ko. Pero naisipan kong i-add na tong mga kalitian na nandito. Kasi nabubunggo sila dito kaya i-add ko na rin sila. At iyon, connected din siya sa topic natin about fertilizers. Kasi sila talaga is very picky sa fertilizers, lalo na yung mga synthetic fertilizers like Osmocote. So yung mga kalitia, sensitive sila kapag na-over-fertilize mo sila, masusunog talaga yung dahon nila. Kaya ngayon, share ko sa inyo yung tips about my fertilizer. So syempre nag-research ako about sa fertilizers. So sabi, fertilizers is any material of natural or synthetic origin that is applied to a soil or a plant tissue to supply one or more plant nutrients. So, yun. So, yung sabi doon, ano daw? Wait lang, bakit pang naging ano to klase? Tricycle. Masanay na kayo sa mga tricycle. So, meron dalawang uri ng fertilizer, organic and inorganic. So, yung organic is made of natural organic material like manure, compost, yan yung mga organic. So, sa inorganic naman are made up of chemical components. So, kaya connected yung pabitak. Baka gusto yung pabitak. So, kaya connected yung topic natin na fertilizer dito sa plant na i-add na yun sa green wall natin, which is Calathea. So, sila talaga yung mga drama queen. Konting direksan lang nasusunog agad yung edge ng dahon nila. So, ganun din kapag na-over-fertilize mo sila, nasusunog din. Kaya yung ginagamit kong fertilizer, i-share ko sa inyo, this. Lipton tea. Wait lang, thumbnail muna tayo. Yan. So, ito yung ginagamit ko, Lipton tea, kasi ano sila, organic sila, kasi made of ano lang rin sila, dahon. Meron pa ako iba dito. Meron pa ako dito, so twinings. Kaya lang hindi ko sila ginagamit kasi ito, gawa siya sa fruit and ito, pomegranate. Pomegranate, di ko alam paano i-pronounce. Green, ito din, dahon din siya kaya lang, mint siya, kaya di ko sure kung pwede. Pero dito na, ito talaga ginagamit ko, yung Lipton tea. So, mura lang to guys, di ko alam kung magkano to. Pero, ayan, nakita ko sa bahay namin. And ito yung ginagamit ko sa mga kalitya ko. At yan, tingnan nyo naman. Wala siyang green. Sa mga ano din, sa mga alocasia din, ito yung ginagamit ko. Pero sa mga potos ko, ginagamit ko Osmocote. May Osmocote ako dyan, yung dilaw na bilog-bilog. Yun yung ginagamit ko sa kanila kasi parang ang bilis lang nila magdahon kasi nga synthetic sila. Synthetic. And yun yung gusto nila, kaya yun yung ginagamit ko. So, i-add natin to mga kalitya na to sa wall bago na yung silalagyan ng fertilizer. So, let's go. So, ayan, nakahanap na ako ng mga container na paglalagyan natin ng kalitya. So, since maliliit na lang yung space, maliliit na lang yung paglalagyan natin container. So, ito yung pinagalisan ko nung Ephraim, nung pinatom ko, no? Nirepat natin nung last video. So, ayan yung link. And then, ito, bigay sa akin ni Mama, ano, container ng peanut butter. So, pwede rin siya natin siyang paglagyan. Sabi ko nga, DIY lang lahat ng mga pots dito. So, merong container ng alcohol, mga Wilkins, yung mga ganito. Pwede sila. So, ang ginagawa ko para magbuka silang pare-parehas, pinipinturahan ko lang siya ng black. So, ayan. Syempre, bubutasan muna natin to. So, ayan, nabutasan ko na siya. Ito nyo naman. Ayan. So, next na gagawin is pipinturahan sila. So, pipinturahan na natin sila. So, black na yung ginagamit ko. Ito yung ginagamit ko. Latex, kasi nabubura din siya sa tubig. Hindi na kailangan ng thinner, gano'n. 1, 2, 3, fuck it! My darling, I love you, I love you, I love you.
So kaya black yung ginagamit ko kasi ala, ang linis niya ng tignan. Fuck it. So yung likod ko na nilalagyan kasi di naman kita. Sayang pintura. Diba? Tipid-tipid lang. Pag naubos to, mahirap bumili ngayon. So ito re-repaint din natin kasi puro gasgas na siya. Nga pala yung ano ko, yung tawag dito, Philodendron Black Cardinal ko, nagkaroon na ng ano, ay di ba may dahon na siya nakaraan, kaya lang, hindi talaga siya nag-unfurl. And then ngayon, nag-unfurl na siya. Wait guys, pakita ko sa inyo. So yan, natapos ko na. Patuyuin lang natin siya. Papakita ko sa inyo yung mga ano, bagong tubo. So habang naghintay tayo na matuyo itong mga pininturahan na yung pots, ko sa inyo yung mga bagong tubo ng mga plants ko. So first one is this, may Philodendron Black Cardinal. So ayan, nag-unfurl na yung dahon niya. Ang effective talaga ng cocoa husk, guys. I recommend to, lalo sa mga aroid. So, gumawa ako ng video about sa cocoa husk. So ayan, nandiyan sa link na yan. Niklik nyo lang yan. Pero mamaya na pag-is ng video na to. So ayan. So ito yung aking Philodendron Black Cardinal. So makikita nyo sa video na yon na pinakita ko to na hindi pa to unfurl. So ilang araw ba? Kailan ko ba yon? So, parang Friday ko lang yon. Shoot, ano na ba ngayon? Lunes na ngayon. So, ayan. Sabado-linggo di ako nang kapagawa ng content. Sabi ko, di ba, araw-araw na. Pero, Sabado-linggo, naglabakan si Mama. So, hindi ako nakapagawa. So, ayan. Ayan na siya, guys. Focus natin. Ang galing ng cocoa husk. Cocoa husk. So, iyan lang nilagay ko. Tapos, ayun. And, kahit hindi pa fully unfurl yung dahon niya, ang ganda niya na kasi, yung kulay niya, parang reddish maroon, tapos may parang pink siya sa gitna. Ang ganda niya, guys. Excited na akong ma-unfurl to ng buo. At magbigay siya ng maraming dahon. So, eto, kwento ko sa inyo. Yung alocasia ko. Nung last video, ayun, parang, yung last, so, ito yung last na dahon niya. Parang, nung ano lang, nung Thursday. Lunes ngayon na. So, tingnan nyo, nagbigay ulit siya ng panibagong dahon. And yung bagong dahon niya, parang may white kagad ako nakita. So, excited na ako. Tapos, ito nabali kahapon. Buti nga tumuwid eh. Kasi, nagkatanggal yung sinampa. And then, bigla nalaglag yung damit. And, ayun. Nabali siya. And, tinayo ko lang siyang ganyan. Tapos, yun. Ang galing. Nag-heal siya. Sarili niya. So, ayan. I love this plant talaga. Dito sa Monstera natin, wala pa ding update. Wala pa rin siyang ano. Wala pa rin ganap. So, bala ko i-repot ulit to. Pahiga siya. Kasi parang dalawa yung mag-ano. Maglalabas sa kanya. Pero hinahayaan ko lang siya. Wala din ako nakikitang roots. Cocoa husk din yung nilagay ko dito. So, ayan. Hayaan lang na yun siya. Wala pa akong nakikitang ano. So, yun, hindi ko na napakita sa inyo, pero meron ako sansevieria na kinat ko kasi sobrang haba niya and umaano na siya. Ay, nababali yung dahon niya and ayun, chinap-chop ko siya. So, ayan, ito daw yung ano, eh, sabi ni Mama. Chop daw dyan. And mag-ugat daw yan. So, ayan. Rainwater yung ginagamit ko sa kanya. So, yun, hintayin lang na yung mag-ugat siya and ire-repot din na ito. This. So, ayan. Nung last video din, ayun yung last video nga na yon, yung vertical garden video ko, wala pa to. So, ayan. Binigyan niya na naman ako ng panibagong dahon. Focus natin, guys. Binigyan niya na naman ako ng bagong dahon. Ang ganda. So, feeling ko ito yung pinakamalaking dahon talaga. Pero hindi siya ganun pakalaki. Kasi ito sobrang laki nito eh. So sana maging malaki siya. And baka i-repot ko na din to guys. Kasi may baby siya dito. And parang ang liit kasi ng pinaglalagyan itong pot. Tapos ang sipag niya pa magdahon. So baka i-repot ko to. Ayun o, binigyan niya akong baby. Makabigyan niya ako ng maraming baby. Diba?
kapag nilipat ko siya sa mas malaking pot. So, baka ilipat ko to guys sa mga next video natin. So, ito yung epipremnum na pinropa gate ko. And ayan. May bago siyang ano. Nagdadahon na yung mga pinropa gate ko. So, ayan. Parang monstera lang din siya. Kasi ganito rin yung monstera eh. Pahaba lang din siya. And then, ayan, may dahon na siya. So, gagawa din tayo ng videos dito. Releasing video. So, ikakalat na yun lang. Ikakalat ko lang. Ayun yung bala ko. Ito, yun yung bala ko dito sa mga epipremnum na pinropagate ko. Ikakalat ko lang sila dyan para pag, syempre, lumaki sila, gagapang sila, and, alam niyo yun. So, unahin na natin tong black pot na to. Kasi isa di patuyo. So, ito na muna. So, yung tatanim natin dito is this. Calathea setosa. So, lagyan mo na rin siya ng lupa. So, yun yung roots niya. Maganda na may roots niya. And, ayun. Parang tutubo dito ang isa. Yeah. But he... I will love you so deeply, I will be the one to kiss you right now. I will love you until the end of time. Add ko din to sa kanya. So, ayan. Mukhang ilang tapos na tayo magpaton siya. So, add na itong dalawa na to sa kanya. Para may kasama siya. If I'm not mistaken, tinante din to. Gray star. Tinante gray star. Tinante si Tausa, tinante gray star. So, ito yung roots niya. Maliit lang. Ang cute. Maliit lang siya. Oh, dalawa. Ayan. Dalawa pala ito. And then, bali tatlo siya. Ayan. Kailan tapos na, di ba? Hindi ko pa maisipang mag-add. So, ayan. Fuck it! Mga Calathea talaga yung mga una kong naging halaman, and namatayan na din ako ng ganito. At ang gustong-gusto talaga nila is humidity. So, kung mag-aalaga kayo nito, best if bibili kayo ng humidifier or isasalo nyo siya sa mga group of plants para mataas yung humidity level. So, di sila tumatagal sa mga dry na lugar, gano'n. Ayaw nilang natutuyuan. And ayaw rin nila ng direct sun kasi nasusunog yung kanilang dahon. Ayan, tuyo na tong isa natin. So, itatanim na itong iba. Oh my God. Na siya na kwanish rin. So, ayan. Cut ko na ba ito? Ang bagong dami. So, ayan. This is tinante din siya. Tinante Oppenheimiana. So, ayan. Mukha kamukha lang pusa. Pero magkaiba talaga sila. Ito rin. Tinante Oppenheimiana. So, mas malaki lang siya doon sa isa. Nahirapan ako sa ID nito dati. Kasi yung name niya ang haba. So, ayan, open him na. So, so, magaganda din talaga tong mga Calathea. Magaganda kasi yung mga dahon nila.
Kaya lang, pag di mo naalagaan, or na-over ka sa pagmamahal, lagi mong nadibiligan. Nagbabrown talaga yung dulong dahon nila. So sabi nila, pangit daw yung nag-i-spray nung nagmi-miss sa halaman. So ako nagmi-miss ako kasi nasa outdoor naman sila. Pero kapag indoor ka, for me ah, pangit mag-miss. Kasi mag-iwan siya ng watermark sa dahon ng halaman mo. And especially di sa Kalitya, mas maganda sa kanila kapag makintab yung dahon nila. So ito yung mga ginagamit ko. DIY lang din to. Straw. Ayan. That. So I decide to put this plant here. Ito naman, saan ko ba ito ilalagay? Singit-singit lang na yun siya. Ito ko siya ilalagay sa part dito. So, I think, gusto ko siya. Move lang natin ito. So, ayan. Dito ko siya ilalagay. So, ito lang mahirap kasi ang hassle. Kung paano mo sila i-compact. Struggle is real. So, meron pa tayo dito, dalawa. So, this is, Wandering Jew. So, singit lang na. And this, Stromante Trio Star. So, dito ko nalang ilalagay Stromante sa baba. Maganda tong Stromante Trio Star kapag makapal. So, yeah, mag-start ako ng picture kapag makapal siya. Diba? Ang ganda. So, nung una ko tong binili, ito lang, itong maganda kasi ito dati, kaya lang, ayun, nasunog ko. Tapos ngayon, hindi ko siya ginive up. And then, ayan, tatlo na sila. May dalawa siyang babies. So, dito ko siya ilalagay sa tabi ng red sayang ko. Ito, ang laki ng babies. Ayan. Yung talaga. So, mag-add ako nito. Dito lang din. Wandering Jew. So, yun. Tapos na natin itanim itong ating mga kalitias at nakapagod. So, move na tayo dito sa ating fertilizer. Naglalagay ako nito once a month lang din. Oo. Once a month lang din ako naglagay nito. And naglagay ako nito nung parang first week of September and October na, kaya maglagay na tayo nito. Hindi ko alam kung ilang packing yung naubos ko dito sa mga halaman ko kapag naglalagay ako. Kasi ang ginagawa ko lang, binubudbud ko siya sa ibabaw lang ng soil. Tapos kapag nagdilig ako, dun siguro yung katas niya or yung nutrients nito mapupunta doon sa mga plants. So yun, tara na, maglagay na tayo.
So yun, natapos din tayo, nakakapagod. So, if you enjoy content like this, please consider subscribing, like this video, comment down below. And may Instagram account, Last Bite Story. So doon ko pinapost yung mga pictures ng mga halaman ko. And yun, meanwhile, take a good care. See you in the next video.